So nandito na sa Pilipinas ang dalawang hinete para sa ating race for tomorrow. Boss R versus Boss Axel, Team Luzon versus Team Visayas, Part 2. Another million race in the making sa drag racing history ng Pilipinas. As you can see, akala natin na si Ibon yung magdadrive sa KTM450 ni Boss Axel, pero si Arm Rayong pala. And sa kabila naman sa Team Luzon kay Boss R, wala nang iba kundi si Bank Bunhur pa rin po yung hinete niya. So ito po yung bagong SONIC150 ni Boss R, yung kulay green tapos naka gold na rims. Tapos yung kay Boss Axel naman na si Armra yung kinuha niya na hinete. So kung sa menu pa ito, etong dalawang to talaga ang best seller sa Thailand. Etong dalawang hinete talaga to ang palaging nagtatagpo sa drag race sa Thailand. Itong mga dalawang to kasi napakagaling talaga nila, top riders talaga sila sa Thailand. Kaya makikita natin itong sasabak bukas sa open chain drive category sa NGO sa BRC. Both riders and both teams are already in BRC sa Batangas para mag-test run sa kanilang mga units and to make further adjustments sa kanilang mga motor. So we can see here yung dalawang team. Sa kaliwa ay si Arm Rayong on board KTM450 ni Boss Axel. Sa kanan naman ay si Bank Bunhur on board SONIC150 ni Boss R. So side by side po natin makikita yung mga test run nila mga boss. So sa mga hindi pa naka-subscribe at naka-turn on yung notification bell, please do para updated ka sa race nila bukas. See you mga boss!